Guys, magandang araw sa inyo. Nandito kami ngayon sa San Mateo. Papunta kami sa Salinungan West para tumulong i-prepare yung ating venue. Siyempre kasama ko dito si Julius, yan yung mga MC, yung dalawang yan. Yung isa nagguguhit pa kasalukuyan. Siyempre kasama namin ang Salimpusa. Ayan siya. Ayan, kasi bukas nagaganapin yung big event ng IL na dadaluhan ng 94 clubs. Okay. So may kita-kita tayo sa may venue na ayusin natin. Nandito na kami sa venue ng charity. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Yung pa lang yung una naming inaasikaso dito. Naglalagay pa lang ng tarpaulin. So maya-maya lang mga upuan naman yung bubuhatin para ilagay dito. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop,
few moments later. Okay, so may I ask everyone to please stand up and to lead us the opening prayer, may we call on Princess Barit. Let's bow our heads and place ourselves in the presence of the Lord. Dear Heavenly Father, we thank you for gathering all of us today in this important event. May you bestow your guidance and blessings on this event so that we can enjoy and appreciate its significance in our lives. Bless everyone present today that each may be able to share what she or he has for your glory and honor. We claim to you, O God, the success of this event. Grant good health, especially to our beneficiary, Shomai May, and safety to loved ones left at home, and peace and goodwill to all men. May the various activities related to this event be success through your intervention. We ask all this in your glorious name. Amen. And to formally welcome us all na 95 clubs na nandito, may we call on our Team Ilocano Lacuachero Incorporated founder, Sir Val Magaway, for the welcome remarks. Palakpakan po natin. Hi, hello. Buti na lang at nakisama ang panahon. Hindi mainit, hindi maaraw, at saka hindi umulan. To our SK Chairman, Punong Barangay, Co-Riders, my team, ladies and gentlemen, magandang umaga sa inyong lahat. Una, gusto kong magpasalamat kay God dahil hinaplos niya ang inyong mga puso para pumarito at tumulong kay Siomai. At salamat na rin kay Kapitan at saka kay SK Chairman kasi pinayagan tayo na dito natin ganapin tong charity, although taga rito naman ang ating beneficiary. Di ba, Siomai? Ayan, ngiti-ngiti lang si Siomai. At syempre, malaki rin ang pasasalamat ko kay Mayor at sa PNP kasi inapprovean nila na dito rin ganapin ang ating venue. Makwento ko lang ng konti kung bakit nagkaroon ng Team IL. Meron ako kasing YouTube channel na Ilocano Lacuachero at doon ako nag-umpisa. Marami akong nakakasama, nakakasalamuha at nakikilala sa paglalakwatsa. Hanggang sa nadagdagan kami at nabuo namin ang Team Ilocano Lacuachero at eto na nga. Ito yung first event pa lang ng Team IL ay napakadami na. Kaya maraming salamat sa inyo. At syempre, guys, nagpapasalamat din ako kay PC Cabrera Alam. Nandito yata siya kasi napakalaki rin yung suporta niya sa Team IL. Ayan, Sir PC, maraming salamat pati na rin sa area coordinator niya. Mas maganda kung makilala niyo ang aking mga officers. Okay, umpisan ko na sa aking presidente, si DJ Lopez. Ang aking vice president, si Carlo Dizon. Siyempre ang aking secretary, si Eds Cawilan. Treasurer, si Charles Tumaneng. Ang aking vice treasurer, assistant treasurer, si Julius Lugares.
Ang aking auditor si Cheryl Pugelia of Quirino Province. Then ang mga coordinator ko is Justin Kibuyen from Aurora Province, Ralph Pangloy, Reniel Tumines, syempre si Alan Villanueva. Asan si Tatay Alan? And Alvin Ramos. Eto, nakita niyo na, no? Kahit may mga face mask sila. Anyway guys, hindi ko na pahabain tong sasabihin ko. Pwede ba pag sinigaw ko ang mabuhay, isigaw nyo rin ang riders? Pag sinabi ko namang kagulong, ang isasagot nyo naman na isigaw is proud kami. Pwede ba guys? Mabuhay! Riders! Kagulong! Proud kami! Ay, isa pa. Mabuhay! Riders! Kagulong! Proud kami! Okay, maraming salamat. So, ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa inyo. Sabay-sabay nating buuin sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong sa ating kapwa at pakikipagkaibigan sa bawat isa. So, I now formally open this event. Have fun and thank you for joining us. Ayan, thank you so much, Sir Val, ang ating Team Ilocano Lacuachero founder. Ayan. And also thank you din sa mga officers natin na nandito ngayon. Yung iba hindi nakapunta kasi malayo sila. To give us a message, Honorable Eduardo R. Fermin. Ayan, palakpakan po natin. Good morning sa ating lahat. Nagpapasalamat ang kabuuan ng Barangay Salinungan West. Thank you very much for coming dito sa Salinungan West. And I would like to inform you that this Salinungan West ito ang pinakamalaking barangay dito sa bayan ng San Mateo. Itong bikers pala ay may charity program. At alam ko pag ganitong grupo o team, association, ay alam ko nasa atin, nasa inyo ang disiplina. At nagpapasalamat kami at inyong napili ang aming barangay na bigyan ng aming kabarangay ng isang wheelchair. And I was informed a while ago that you will be giving also financial support. Thank you very much at kung gusto nyong bumisita, kahit barangay lang itong sa amin, ay welcome kayo lagi dito sa aming barangay. Sana palakasin pa ninyo ang inyong grupo o kaya team o kaya association. Mga riders, sa pagpunta nyo rito, it's an honor in our part as barangay officials na dito nyo ginanap ang isang charity activities ng aming kabarangay. I would like to inform you, we have to maintain health protocol. Alam ko, disiplinado kayong lahat. Kasi pag hindi ka disiplinado, hindi ka pwede rito sa rider. Nag-observe ako, health protocol. Everyone na mini-maintain natin yung health protocol. The wearing of face mask and social distancing, of course. At alam ko, may mga baon kayong mga alcohol. Yung officers nga pala ng inyong grupo, congratulations. Pati yung mga members. More or less 1,500 yata ang member o dumalo dito sa aming barangay. Kanina, paglabas ko sa church, sa kapilya, andun na yung mga ibang motorsiklo. Pagdating ko rito, ang dami, punong-puno. So, kayong lahat, sa inyo, mga kaibigan, congratulations ulit, and we welcome you dito sa Salinungan West. Okay, thank you so much, Cap. May I ask IL founder and also Carlo Dizon and DJ Lopez. Team Ilocano Lacuachero present this plaque of appreciation to Sangguniang Kabataan Barangay Salinungan West for their invaluable contribution for the success of our charity rides for Siomai May Salvador Matic, represented by SK Chairman Claire Badwa, given this 28th day of February 2021 at Barangay Salinungan West, San Mateo, Isabela, signed Val Magaway, Team IL Founder, David John Lopez, Team IL President, and Carlo Dizon, Team IL Vice President. Ayan.
And same plaque of appreciation is also awarded to Barangay Salinungan West, San Mateo, Isabela, headed by their Barangay Captain, Honorable Eduardo R. Fermin. Palakpakan po natin sila. Ayan. Okay, to give us a message na lang. Board of Director of BBRAP National, BBRAP Regional President, Region 2, and Board of Director of Uwagi na Tugigaraw, Mr. Jess Gabriel. Ayan. To give us an inspirational message. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon ako'y labis na nagpapasalamat sa inyong lahat na namuli dahil nakikita ko ngayon ay maganda ang ating hangarin. Sa dami po natin ngayon. Kaya sana po, wag po tayong magsasawang tumulong sa mga nangangailangan. Dahil yan po ang ating katungkulan ngayon sa pandemic na to. Kaya sana, wag po kayo magsasawa at sana, mas lalo po tayong dadami. Ang palagi kong sinasabi, na hanggat may gulong na gumugulong, huwag tayo magsasawang tutulong. Maraming salamat and God bless you all. Okay, thank you so much, Sir Jeff. May we call on the representative from the Philippine National Police of San Mateo, Mr. Abana, to give us also a message. Rito po ang mga PNP, maintain lang po natin ang social distancing, although meron na tayong memo na wala na pong travel authority. Malaking pagsasalamat yun sa atin. May order na tayong wala na po tayong travel authority. Pero i-maintain po din natin yung social distancing. Saka nagpapasalamat ako sa mga grupo nyo. Kasi isa pala kayong dakilang manunulong sa katulad nito. Sana pagpalain po kayo ng Diyos at marami pa kayong matulungan. Maraming salamat po. Okay, thank you so much, Sir Abana. Ayan, Sir Abana, thank you so much po. Ayan, so paalala lang ha, guys. Kung meron kayong face mask, wear your face mask. Kung wala naman, pakitaas yung tube mask ninyo. Ayan. And also, yung social distancing natin. Ang lahat po ng mga ito na ipaparaffle natin ngayon ay sponsored by the IL founder, Sir Val Magaway. So, hiwalay itong raffle na to. Palakpakan naman natin si Sir Val sa pag-sponsor ng ating raffle prizes for today. For sale din, kung sinong gustong umorder, pwede nyo siyang i-direct message for the merchandise. And soon, magkakaroon din kami or ng ang IL ng iba pang mga merchandise like keychains, additional other design ng t-shirts. So marami pa kaming mga merchandise na darating. Thank you so much then, Forest Region, Club Forest Region for the wheelchair na binigay nila for Siomai May Matic. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, so palakpakan yung mga sarili nyo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Okay. Number 135, Jonathan Ramos. Jonathan Ramos ng JETC, tama ba? Magic Gatas. From TRF, number 77, Josdado A. Barit Chukmas. Ayan. From TRF. Okay na. Yun. So, Team Forest Region, tama ba? Ayan sila. So, team, congrats. And thank you sa wheelchair na binigay ninyo for Siomai May. From SGRC, number 37, Michael Gino. Nanalo ka po ng tube mask. Okay, to continue with our program, may I now call in the Regional Coordinator of BBRAP Region 2, National Organizer of BBRAP National,
Member Arangkada Riders Alliance Philippines, Sir John Cabrera Alam, to give us also an inspirational message. Ayan. Hello. Good morning po. Jan Alam po uli. Ito lang po nung time na nakita namin, pinakita ng Ilocano Loquachero itong recipient natin, si Siomay May. Hindi po tayo nagdalawang isip na tutugunan. So ngayon, nandito tayo, isa sa pinakamalaking event ng Isabela po ito. Hindi lang po ang Isabela, meron pa po tayong mga taga-Gayan na na-invite po dito. Ito po yung pinaka number 1, almost 100 clubs po yata na nandito. Katulad po ng sinasabi natin lagi, ito, sa bibirap po, habang ang ating gulong na gumugulong, handang tumulong, malayo man o malap. At pasalamat ko po sa inyong lahat sa mga pakikiisa ninyo para po dito sa atin sa recipient natin po para kay Siomay May po. Sir PNP kanina nagsasabi sa atin sa social distancing po sa likod po para hindi naman po tayo mapicturean po. Pag nasa checkpoint din po tayo lagi, doon nila nakikita at yung mga PNP po natin nakikita nila marami. Minsan po na checkpoint for charity reason po tayo lahat. Nagpapasalamat ako at sa susunod po na charity rides, ganito rin po sana uli. Full force po tayo uli. At kung sino po ang ibang mga club dyan, magipag-ugnayan lang po sa amin para masuportahan sa susunod po na charity rides po. Pasalamat din po natin sa lahat ng mga kapwa natin riders na tumulong din po. Nagpapasalamat din ako sa Team Forest Region dahil sa ibinigay po nila dito sa wheelchair. Yun na lang po. Siguro po yun na lang ang masasabi ko po. Salamat po. Salamat po. Okay, thank you so much, Sir John. Ayan, maraming salamat sa iyong pamimigay ng inspirational message po natin. To continue with our program, may I call on the club participants for the affiliation? IBRA, Isabela Brotherhood Riders Alliance, HURC nandito. And then lahat po ng officer ng Arangkada at Bibirap dito po sa harap. Arangkada Riders Alliance, Certificate of Alliance, this is to certify that Isabela Brotherhood Riders Alliance or IBRA is an official alliance of Arangkada Riders Alliance Incorporated, Association of Road Advocate Nurturing Growth, Knowledge Through Action, Discipline and Advancement under SECREG number CN 201-303-507, given this February 28, 2021 at Salinungan West, San Mateo, Isabela. Signed by National President Ivan Aison, Benito C. Alam Jr., the Provincial Coordinator of Isabela, and National Chairman Rod Cruz. Sabay na din po sa alliance niyo sa BBRAP, sa Isabela Brotherhood Riders Alliance, now an official alliance of Bantay Bayan Riders Association of the Philippines, given this February 28, 2021 at Salinungan West, San Mateo, Isabela, and signed by National Chairman Marvin Espinoza and Jesus Gabriel, the Regional President. Tinatawagan ko po yung IBRA, Isabela Brotherhoods Riders Alliance. Same certificate of alliance is given to Northern Riders Club Alliance or Certificate of Alliance for Bantay Bayan Riders Association of the Philippines and Arangkada. Another certificate of alliance, last but not the least, is given to Ustag Unity Riders Club. Sa NRC, salamat. IBRA, salamat. HURC, salamat. Welcome to BBRAP and Arangkada Riders Alliance. Legit na affiliated and then legit na nasa Arangkada at BBRAP na po kayo. Salamat po. Sa mga Ayan. hindi pa po, baka gusto po ninyo, kausapin lang po ako. Salamat po, salamat. Okay, thank you so much, Sir John, in leading these affiliations. Okay,
So susunod, mamimigay na tayo ng, ng second raffle natin. Itong Ilocano Lacuachero t-shirt and Ilocano Lacuachero long sleeves. Ayan, Sir John, nasa inyo pong kamay nakasalalay ang mananalo ng atin pong Ilocano Lacuachero shirt and Ilocano Lacuachero long sleeves. Ang nabunot po, number 28. Anong kasunod? 3 digits. Anong kasunod? 28. 1. Jason Tungpalan. Anong grupo si Sir Jason Tungpalan? Wow, congratulations, sir. Number 84. 84. Jurian Vea. Anong team? Si Jurian Veria. Team Forest Vision na naman. Mapagpala. Ganyan talaga. Tayo mga riders matulungin. Ayan na rin. In return, andito na po. Okay, thank you so much, Sir John, and thank you so much, Jurian. Salamat din po. Salamat. Okay, thank you so much, Sir John. Siguro sa susunod na charity natin, meron mag-sponsor ng helmet. Itong part na po na ito ay ang pagbibigay na po natin ng donations. Ayun, so sino po yung mga clubs na magbibigay ng donations? So palakpakan naman po natin yung mga sarili natin. Ang babait ng ating mga riders. So umpisahan na natin, mamigay ng plaque of appreciation. May I call on Ilocano Lacuachero founder, Sir Val, Team IL President David John Lopez, and Team IL Vice President Carlo Dizon to help us in this awarding of the plaque of appreciation. For the plaque of appreciation, let me just read the citations here. Team Ilocano Lacuachero presents this plaque of appreciation to for their invaluable contribution for the success of our charity ride for Siomai May Salvador Matic given this 28th day of February 2021 at Barangay Salinungan West, San Mateo, Isabela. Signed, Val Magaway, IL Founder, David John Lopez, IL President, Carlo Dizon, IL Vice President. This plaque of appreciation is presented to SIRC. Next, we have NCCP. Ayan, ako, full force yan ah.
for the IL vest. Okay. Number 2. 7. Dennis Gasmin. Dennis Gasmin. Meron, wala? Ayun, nasaan? Ayun, si Dennis Gasmin. Dennis Gasmin. Okay. So ito na po yung ating last na raffle prize. Ayan. Pa-picture naman, Sir Val.